Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. So, good day mga paps. At ngayong araw kasi may daming nagre-request na gawan ko ng video yung parang tutorial na guide sa installation ng cabin filter for Toyota Rush. So, as most of you guys know, syempre yung sa akin butas na, pero ituturo ko sa inyo kung ano yung mga steps na gagawin para malagyan ng cabin filter yung Toyota Rush. And lalagyan ko na rin, yung sa akin lalagyan ko na rin na cover. And also magpapalit na rin tayo ng bagong cabin filter. Okay? Okay. So guys, nung wala pa itong filter, meron yan takip dito. Okay? Sige, alis ko muna ito. Dumi na rin kasi ito. Kaya papalitan natin. Ngayon, may cover yan dito. Okay? Ito yung mismong cutter na ginamit ko. Nabili ko sa case. Ang gagawin nyo lang is, para hindi kayo mahirapan, markahan nyo lang muna. Diba? Guhitan nyo lang. Yan. Pagka naguhitan nyo na, ulit-ulitin nyo lang. Same goes dito sa baba. Okay? And then, pagka tumagos na, saka nyo ngayon, simulan nyo dito. Sa corners. Yan. Tapos dito. Gilid. Yan. So, tsatsagayin nyo lang guys. Kasi, medyo makapal din kasi yung plastic na ito. So, pagka natanggal nyo na, pwede nyo na yung lagyan na cabin filter. Gaya nito. Kita nyo. Kung walang cabin filter, sobrang dumi yan guys. Yung blower nyo, evaporator, etc. Okay. So guys, ang gagawin natin next is, of course, pag nabutas nyo na, eto, butasan nyo na, mas maganda kung lilinisan nyo muna. Diba? Though, meron naman akong video guys nung pagtanggal ng blower mismo. Yan, mas malilinis nyo yung ano na to, yung part na to. Kunting punas lang. Alright. So, eto na guys yung ating bagong cabin filter. Ito guys yung bago. So, ito yung luma. Ito yung bago. Okay. Pag-install naman nito guys, is plug and play lang. So, and then, since meron na tayong available, lalagyan na natin ng cover. So, eto guys is original to. Original na cover. Hindi to basta-basta na fabricated lang. Yun yung packaging niya. Toyota. Since genuine to, kung makikita nyo to, yan, meron yung dalawang hook. Meron din yan dito, yung stock natin. Ayan. Kasi nga, original. Diba? Pag napasok nyo na, yung dalawa dito, tutulak nyo na lang ngayon. Dito sa gilid.
pala yun. Yan. Doon ko siya sinushoot sa labas. And as you can see guys, nakalock siya in place. I-unlock nyo pagka nalock. Yan. So, mare-retain pa rin yung inyong stock na itsura. 'Di ba? Kasi nga, yan, 'di ba, yung hook niya pasok. Tapos wala ring mga sobra-sobra kung ano. And also, ano talaga siya, very secured siya dahil dun sa lock. So, ganun lang kadali guys, maglagay ng cabin filter for Toyota Rush. And also guys, yung cover. Yung cover, available din po yan sa ating Shopee store together with the cabin filter. 1,200 lang. Kumbaga, combo na siya. Pagka, kumbaga, meron na kayong cover, pwede kayong bumili separate na cabin filter for only 350 pesos. So, alisin natin guys para makita nyo. Yan. Yan yung bagong cabin filter. Ito po yung luma. Sobrang itim na. Kumpara nyo sa kulay ng bago. Then, pag ibabalik, so, sana nagustuhan niyo yung ating DIY video for today. Marami pa po tayong mga susunod pang mga DIY videos. And that's it for me today, guys. Hope you liked the video. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. Again, Mark nga pala ulit. And kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat po sa pagsama sa akin today and hope to see you guys on our next video.